So, hi everyone. For today's video, I will teach you about multiple regression by using Microsoft Excel. So, first we need to do is to find a data from kaggle.com. So, mao ni siya akong napili nga data which is about student performance multiple linear regression. So, kung ganahan mo og line pa og data, just visit kaggle.com. So, first is we need to download atin siyang i-download. So after ma-download, ari siya nato makita kani. Ato na siyang i-click. Yan siya. So mao na ni siya student performance. So mao na ni siya. So as you can see, daghan siya data. Pero sa atong data nga need is we need three key variables, which is one for dependent variable and two for independent variable. So ang atong dependent variable is mao ni siya kani performance index. So atong duha ka independent variable is mao ni siya ang hours studied and previous course. So ato ni siyang i-open sa Excel. Then click right side, open with Excel. Itong ibalik. Kaya medyo nilag siya. Ala. Just wait lang kaya nag nag-process pa. So, mao na ni siya. So, like what I said, na ato ni siyang tanggalon kay dili na ni siya need. Kay ang atong need lang kay 3K variables. So, ato ni siyang i-delete. Kana. Then, kani, ato ni siyang i-move. I-copy na to siya. Aray. So, kani ato na siyang i-delete. I-delete na rin nato siya. So, since na pa mga ano dere, mga extra column ato na siyang i-delete column. Na. So, wait na. Ato na siyang i-adjust para makitaan dyan dato. So, napa dyan siya extra nga column. Ato siyang i-delete na. Delete column. So, mao na ni siya atong final jud nga data. Pero since atong data is daghan, mga 10,000 plus, so ato siyang bawasan. So, makuha kita 30 ka data. So, kaning iba, ang kaning uban ato siyang i-delete. Oh, kana. So, here's the final multiple regression. So, mao na ni siya. So, first ba na is arita sa data tab.
kita ninyo ang data analysis if aton siyang i-click. Pero if wala mo yung data analysis ari mo sa file. I will show you parang magawas inyong data analysis. More, then options, then adds in, then analysis toolbox. So ima siya okay mo kuha na to yung data analysis. Pero since na naman tayo data analysis ganiha to atong ipakita, mula na ta sa data tab, then data analysis. So atong pangitaon ang regression kani din ato ni okay. Then so sa regression mao ni siya ang mogawas kani. So first natong buhaton is input ang y range. Which means ato ang dependent variables. So ato siyang i-click. So since atong dependent variables is performance index, ato na siyang i-click, then drag down, then enter. So mao na siya. Next is input x range, which is atong duha ka independent variables. So since ato ang independent variables is duha, so ato na siyang i-click, duha, then drag down, then enter. So next atong i-check ang level, then ang residual para ang iyang residual outputs direct na mo gawas, di na ta magbalik-balik. So next is output range. Ang output range is kung asa nimo siya ibutang nga column. So ako siya ibutang sa column A. So ako na i-click ara, then enter. So mao na ni siya. So since humana nato na butang tanan, ato siyang i-okay. So mao na siya ang mogawas. Summary output. Since nag-need kita og r square greater than 0.7, so atong tan-aw yung r square is kaabot ba. So since atong r square is greater than 0.7, so okay siya. So mao na ni. Mao na itong summary output. So next natong buhaton is mag-add kita og graph. So mag-add kita graph. So amo ari ta sa first ito ba is atwa sa ni i-highlight, drag down, i-highlight natin siya, then go to insert, chart, then kaning scatter kana. So you see na nanigawas nga graph. So ato siya pagamyan sa half para makasya lang. So ato siya i-plaster pag tarong. So since need siya og butangan og line para ma-identify kung unsa ang kuan sa chart, so atwa siyang butangan. So ato lang ni i-click kani, i-click, then click right side, then makita ninyo ang add trend line, then linear, so nara naligawas nga line kani. So ato na siyang i-X. So next is kaning blue dot, mga dot, and then click lang tag isa, then click right side, then a trend line, then so you see nara linear. So click X. So mao na siya atong graph. So next natong buhaton is proceed to our manual checking if the data is accurate. So mao na siya. Accurate. So first mag-enter sa ta diri og mag-enter sa ta diri og intercept. Intercept. Atong intercept, so ato na lang siya i-direct tagaan og volume para largo kita. So ang atong intercept ari is kani na. Then enter. Then next is loop 1. Slope 1. So ato to tagaan og value. So ang atong slope 1 is which means ato ang independent variables. One of our independent variables kay duha man to. So ang atong slope 1 ay kay mao ni siyang R studied. So ato siyang patakana para ma aure kani. Nato enter. So atong padakan para maklaro jud iyang. So next is slope 2. Slope 2.
Ang slope 2 amo siya ang ikaduha nga independent variables. So which is kani previous score kani. So ato ni enter. Then next is r squared. R squared. So ganiha kung matong ipangita ang r squared nato, so maura to atong r squared kani. Then enter. Next is uh, ato ang regression model. Regression. Ang regression model na siya formula, so which is kaning y equals b0 plus b1 b1 times x sub 1 then plus b1 plus b2 times x sub 2. So mao na siya ang formula sa regression model. So next is kung ato siya i-convert para largo na lang. So ato siya i-convert y equals so ang atong b0 diri is kaning intercept kani. Mao na atong b0. So ato siyang i-type. So 32.4719. Then ang nakabutang ato kay plus b1. Ang atong b1 is which is kaning slope 1. Kamo na atong b1. So atong i-type ang 3.11242. Then gi-times siya sa x sub 1. So mag-plus na po ta plus b2. Ang b2 na to is which is mo ni ang slope 2. Kaning 1.020591. So mao na siya. Times x sub 2. So kung ato siya i-convert mao ni siya. Kani ang atong b0 is the intercept, atong b1 is the slope 1, atong b2 is the slope 2. So next is observation. Sa observation na ako i-insert na what we call that pictures para atong guide dali ra nato siya ma-identify. So device so download wala man to siyang gi-download din kani then insert. So ato siyang i-drag so as you can see na diri ang if r squared value 0.3, this value is generally considered a non or very weak affix size. So mao po siya sa uban kani naray mga sa interpretation. So since ang atong r squared naa nabilong sa greater than 0.7, so ang iyang value is generally considered strong affix size. Kaya ang atong r squared is 0.9 man. So ato ni siyang ato na yung i-type r squared generally considered considered strong effect size. Kaya ang iyang r squared is
greater than 0.7. So before that, nakalimtan di ay nako, atong diyan i-convert ang r squared. Ato ni siya i-convert into percentage. Oh, ang pag-convert ani kay equals kani r squared i-times lang nato sa 100, then enter. So ato ta sa home tab, ato i-click ni ang increase. Decrease di ay decrease. So mao na ni siya 98%. So after that, humanaman ta. So next proceed to our manual checking if the data is accurate, di ba? So next is next, let's proceed in the actual computation using regression model formula katong atong i-solve if ang regression formula if atong gamiton if makuha ba jud ang intercept. So asot na magbutang ari wait sa regression model. So ato ni silang i-highlight ha. Ito nga natin kuan. So dara. Dere mao man ni atong formula ato na lang i-copyhon. Copy then so wait sa hindi siya makopy. So since di man siya makopy ato na manumanuhon. Y equals b1 plus y equals b0 so y equals b0 plus b1 times x sub 1 then plus b2 times x sub 2 kana mao ni ang formula. So ato siyang tangan og mga unsay mga value ana nga mga kuan. So equals so like what I said kaniha is ang atong b0 is intercept. So ato ni click ng intercept. Enter. Oh no. Back. Intercept then plus b1 plus b1 which is a slope 1 then times ang x sub 1 nato is magkuhan kita og column o kung asa ni siya na tumong. So kani k so since mogamit ta ning k niya kung asa siya na kuan so 45 butangan og 45 so dara so no, next is plus b2 which is atong slope 2 kani so times gamit ako tawag column ang next sa k is L so L then natumong na 45 kaya natumong siya sa 45 na row then enter. So you can see nakuha na to ang intercept pero ato siyang ilak atong nay mga value kay para dili magka-error. So ato ni ang pag-lock is before and after the letters so katong nay mga value. Then ato siyang ilak kani control shift 4 ang pag-lock. Shift 4 then kani ato pud ilak shift 4 kani shift 4 o kani di na ni siya ilak din kani ato ni siyang ilak kay na ni siya volume
sheet 4, then enter. So you see, same ra ato ang intercept nga kuan ang iyang result nagamit kita regression model formula ni atong ko ang intercept. So uh, so let's create a default value 0 for each independent variable. So magbutang kita og 0 ari, 0 pod ari. So since we have decimals in our intercept value, so we must also include decimal value in our constant value as well. So ato ni siyang kuan og mga decimal. Kani. So igna kana then home then kani ato siyang i-increase nya ato kung i-decrease bawasan nato. So kana. So next is kani then i-click lang natin ang home then increase na po tapos decrease kana. So nanatay 3 data sets. Now if I change so before that ato na siyang i-drag sa ato siyang himuon o 3 data set o ato na siyang i-drag sa So you see pares-parehas ra. So if I change the value of first value to 1, the value of our regression model will also change because we change our slope for independent variables. So halimbawa mag-change siya og 1. So nag-change siya, di ba? So kanipod ato pod ni siyang in 1. So you can see nag-change siya. So next na tong buhaton is how do we compute for our intercept in case there's a change in our variables. So kani di ba na change man. So paano nato i-compute na makuha gyapon ang intercept. So next is ari lang nato ibutang. So ari lang ibutang. So kay since mao man siya ang nag-change siya kana equals then kani siya ato ni siyang i-click then minus i-minus nato siya sa value of slope 1. So ato ni siyang ikay slope 1 kani slope 1. So atong i-enter so you can see same ra gihapon siya intercept. So kung kanina po ng isa ato na po siyang i-compute, i-click lang ni nato, then i-minus nato sa slope 2. Slope 2. Kana. So enter. So you can see same ra gihapon siya. So they have the same answer to our original value of our regression model. So next is atong i-solve ang next is since our data analysis provide as predicted value of performance index, so nag-provide siya og performance index kani. Predicted kani lang ha. So provide siya predicted performance index para sa performance index. So using a formula of regression model here in the wait regression model here in the house studied and mogamit kita og formula sa regression model para ma ma ma-compute din nato kana. So our independent variable which is kaning R studied of previous course is mag-copy kita ni at least 10 ka data. So kani 10 nato ka data wait na ato ni siyang i-copy din mo ato ta sa tong ganihang atong gi-solve kani ato siya diri i-click kani if makuha ba jud ni kani if makuha ba jud ni siya so ato siyang i-click so as you can see ah,
So as you can see, same ra siya. Kani siya is ang ganihan niya wala ni. Pwede ra ni nato siya tanggalon kay nag-example ra man ta kay input man ta og example nga 1. So pwede ra ni siya nato tanggalon. Ato ra ni siya kuan ganiya para sa intercept. Pwede ra ni siya tanggalon. So kana. So ganiha di ba ah, nag-paste kita og at least 10 data set para makuha ni ato ang predicted value kana nga line. So atong i-compare kung same ra ba jud siya. So for so you can see if sa value nga kani 90 kani o kani same ra atong si-try kung sa 10 niya nga kuan value is makuha ba jud siya ato siyang i-drag. Ah, So, ato siyang i-compare kung same ra gud siya 90 o 90 sa 63, 45, then 36, then 66, then 56. Ah so so to so you can see we have the same to our data analysis provided in our predicted performance index. So therefore, our regression model is accurate. So accurate siya kay kung yung may compare same yung mga answer. So mo na siya nagamit kita regression model para ato ang i-compute if i-compute kani predicted performance index if same ba siya. Also, since atong gikuan same raman siya, so accurate siya. So next is how do we compute for the residual error? We have the formula. So ato sa entry copy ang residual residual. So ang formula sa residual is residual residual error ato sa ning i-highlight ato sa ning i-highlight para malayo siya. Residual error was equals observation value minus predicted values. So ato na siya pabutangan og mga value. So equals observed value at so ang observation value is mao ni siya ang first value sa performance index kaning 91 mao ni siya ang observed value. So ato nang i-click then i-minus nato sa nato ang predicted values which is kani kaning first value sa predicted performance index. So atong i-enter uh, so as you can see ang atong residual ug ang result array is same ra. So you can see same ra kani o kani. So if atong i-check if the following data is accurate ba siya. So mao to siya accurate siya kay same mga answer and compared is the same. So atong computer ato siyang i-compute ganiha para ma-same ra siya o so mao to. Since same ra man siya, so atong data is accurate. So mao na atong last na calculation ato ang residual error. So that's all for today. That's all for today. Hindi siya today day. For our discussion to how multiple regression
by using Microsoft Excel, then apply itong regression model formulas, then can receive one. So, thank you. Bye-bye.